everybody! Welcome back to my channel. And ngayon, makakasama natin ang representative, ang rider ng Kusina de Pobre! Hi, Kuya! Kuya, interviewin ka namin on air, ha? We are back on air! 8 minutes before 3 in the afternoon. We're still doing the Monday edition ng Bay Request Express! Why are you wearing mask? Ha? And the plastic is, contradicting the camera. We cannot see your boobs. Alam mo yung Kusina de Pobre, tinakpan yung camera natin. Tagumpay! Kasama natin ngayon si Kuyang Rider ng Kusina de Pobre. Magandang hapon po, Kuya. Rodel Villamor po ng Kusina de Pobre. Rodel. Si Kuya Rodel. Kuya Rodel, matagal ka na bang rider ng Kusina de Pobre? Matagal na po. Saan po ba located ang Kusina de Pobre? Barangay Holy Spirit, Tabacuan, Santa Rita. Ano yung mga specialty ng Kusina de Pobre? Lahat po ng foods, lahat ng kailangan yung foods, kahit wala sa muli nila, pwede nilang iluto. Ay, gano'n? I-request nyo lang po. Ang pogi naman, so kahit wala sa menu nila, Niluluto po nila lahat. Lahat po ng nasa handaan. halimbawa gusto ko ng kare-kare, lulutuin nila. Yan ang specialty nila, marami. Ayun ang specialty. Oh, yun pala yun! Kare-kare ang specialty! Chicken, cordon, lechon, lahat ng nasa handaan. Ay, pwede rin magpalitsoy. Pwede rin po. I-add po ninyo sa Facebook ang Kusina de Pobre on Facebook. Nandun po lahat ng contact numbers nila, ng buong pamilya po nila, kung saan po sila hanapin. Pati po lahat ng menus na pwede nilang i-offer sa inyo. Kahit wala sa menu, pwede nating ipaluto. Correct, correct. Ano yung pinadala niyo sa amin ngayon, Kuya? Burger with fries and drinks. Burger with fries and drinks. Saka, hindi ko pa alam yung nakabala. Baka may gold. Ayan. Yan ang titirahin natin mamaya, DJ MJ. I-review natin yan. Correct. Maraming salamat, Kuya Rodel. Salamat po sa 89.5. Thank you so much. Ingat po. Wala ka bang papatiin? Pinapati ko lahat ng taga-Tabacuan, Santa Rita. Ayun. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay kayong lahat. Kahit kayo na lang sa mundo. Correct. Nasa buhay kayo. Thank you, Kuya Rodel. Galing po sa biyahe. Ayan, bongga. Thank you so much, Kusina de Pobre. Hello everybody, I am DJ Japs. Ang baklang mukhang brusko, hindi maganda, hindi rin gwapo, pero pwede na. Welcome to my vlog mga kaibigan. Ngayon, magko-food review na naman tayo ng pagkain galing sa Kusina de Pobre. Ako nga pala si MJ. Ang baklang maganda, kalbo na, pwede na. O eto na nga, nagpadala ang Kusina de Pobre ng kanilang burgers and fries. Ang mga drinks. Meron silang pinadalang shakes. Ayan, 2 shakes because we are shake. Ayan, and of course, Meron tayong sagot gulaman. naman. At ang Ayan. pinakamahalaga na pinadala nila mga kaibigan ay ang sumo ng barangay. Tirahin na natin ang burger na to bago pa matira ng iba. Correct. Ready ka na, Jay? Ayun naman, kanina pa ako ready. Okay, let's go! Ito na ang burger from Kusina de Pobre. Yung tinapay niya, Napakalaki. isang ganon. Parang kasing laki ng mukha ko. Isang ganyan, no? Isang- Ibig sabihin, isang ducks na burger. Meron tayong 3 ducks na burger. Buksan na natin ang Bilao Burger. For more information about Kusina de Pobre, pwede nyo pong tawagan ang 0921-555-6999. Again, para sa mga hindi nakakaintindi, 0921-555-6999. I love the last 4 numbers. Located po sila sa Tabacuan. Sobrang nakakatuwa dahil Ang laki niya. ang laki. Mayonnaise and ketchup all in one. Diyan at ididip ang ating French cheese. fries. Correct. Ayan. Tama-tama sa merienda, no? Alam mo tayo mga Pinoy, mahilig tayo magmerienda ng ganito, burger and fries. And sa ating mga commoners like us, pag kumakain tayo ng fries, social na. Correct. Sasamaan mo pa ng burger. Paano pa ng burger? Which is ganito kalaki. Kung ano yung nakatapos sa'yo, yun yung sa'yo, ah. Nakikita niyo ba? Ayan isang Baklang takpan yung isang mukha ganun, ko. no? Isang Tatakpan ganyan, yung mukha ko oh. sa burger, apakalaki. Ewan ko na lang kung kumain ka pa ng dinner nito. Bubulatin ko muna. Napakalaki ng patty, tapos meron ding ketchup and mayonnaise. Ando ng mga veggies sa ilalim, merong kamatis, May underground level. parang coleslaw. Masarap. Tikman natin. Ang laki kasi ng burger, nasakop niya yung buong circumference ng tinapay. So unang kagat, si Aling Patty agad. Ganon. Parang hindi naman to pobre. Ang daming laman, ang laki-laki. Ang sarap.
regular na burger na titikman natin yung mga tinitinda sa mga harap ng bahay. Ito ni level up. Ito ni-level up. Yung patty nila, malasa. Naging creamy siya. Ano to yan? Malalasa mo na kagad yung meat. Hindi Hindi puro yung puro harina. Marami yung meat na nilagay. Kumbaga hindi tinipid. Walang extenders. Actually, pagsalita. May pickle. At may pipino. Social. Wala talaga kaming idea na meron palang kusina de pobre. Bigla na nag-pop up sa live streaming namin sa Facebook. Nagpapabati sila. Kumagat naman, nagpadala. Siyempre, paraan din kami. Di ba? Alam niyo, sa sobrang laki ng patty, lumalabas siya sa tinapay. Kung lumalabas siya sa tinapay, parang yung paa na hindi ka size ng shoes mo. Ganon. Sa mga normal na tao. Yung hindi kaya namin ng sizes. Hindi nila kaya itong ganito kalaki. Good for ano na to? Good for Good for two. Ay, hindi ganito yung inaasahan ko. May nakita ko mga pictures sa Facebook page nila. Pero hindi ganito yung na-expect ko na ganito pala siya kalaki sa personal. Yung fries, bagong mantika po ang ginamit. Yung oil na yan, matatagpuan pa po sa Kazakhstan. Sa gitna ng karagatan. Gasolina pa. Hindi ko lang natanong kay Ryder kanina kung bakit Kusina de Pobre ang pangalan ng store nila. Kasi pobre, di ba? Pang Kastila siya. Masa. Siguro ganon. Pang masa. Siguro. Sabi nga ng may-ari, which is hindi namin kilala, kahit na malayo yung lugar nila sa Tabakuhan, dead end yung lugar nila, dinadayo sila ng tao. So, ibig sabihin, talagang masarap yung pagkain, which is totoo naman. Shoutout nga para sa classmate ko, si Emma Ramos. Sabi niya malapit daw sa kanila to sa Tabakuhan. Yung daw siya namimili. Wow! Non-stop na party. Ayan oh, kita naman oh. Non-stop na pati mga kaibigan. Promise. Non-stop. Nung tulog ka na, umunguya ka pa ng party. Ganon. Parang hindi ka na kumain ng tinapay, parang puro pati na sobrang laki ng pati. Sobrang Correct. laki na makapal pa. Kasi yung kapal ng mukha namin. Worth it po ito sa per burger 300,000. Pamain po, pamain. Pamay mga inuts. Meron silang listahan ng menu, ng mga available menus nila na pwede mong orderin. Pero, pwede kang umorder ng pagkain na wala sa menu nila at Correct. pwede nilang gawin. Bongga yun ah! Bongga yun. Kung ano yung pinag-crave mong pagkain, pwede mong orderin sa kanila. Katulad ng gagamba. Yeah. Kinisang gagang. Okay, tipaklong na adobo. Ganon. Kare-kare daw ang kanilang specialty. Pwedeng-pwede pala. Nagkikater sila pang maramihan. Mga events kayo. Birthday, debut, ganon. 45 days. Yeah. 40 days. Ay, hindi na ba 45? Manok yun. Manok yun. Pabanglok sa isang taon na ganyan. Ganon. Dahil kami ang dadal, mauubos na namin. Piling-piling mo kayang ubusin yan. Pero kayanin mo. Pinipilit ko nga eh. Kasi nakakamera ka na, na-demonyo ka. Kayanin mo yan. Delivery nila, 24 hours a day, 7 days a week. Any time of the day. Di ba sabi ng rider kanina, kahit daw umuulan, kahit bumabagyo. At kahit wala na siya, may mag-deliver pa rin iba. Drinks na tayo. May pinadala din po silang shake. Ano kayang flavor to? Feeling ko avocado yung color, avocado. Avocado yan. May powder and may maliliit na Marshmallow. marshmallows. Ang problema ko lang, Hindi matusok. ay hindi. Kasi trinay namin itusok yung straw kanina. Hindi siya tumutusok. Yun pala may tapes pa. Ha? Yan tayo, may tape pala. Kasi yung straw ko. Ay, kulang yung straw. Ay, kulang yun po yung straw. Magreklamo po ako sa City Hall. Kulang po yung Hindi, straw. may straw yan. Ay, ayun o. Nalaglag. Hala, nilaglag na. Sa mga kaibigan, higupin ko na lang po siya. Tubig lang kami, ayos na. Ay, padala sila ng ganyan. Alam naman sayangin namin, di ba? Magpadala din kailang mambili ng gamot. Try natin shake, ha? Ayun, pumasok! Masok. Nahirapan na po akong ubusin. Kaya mo yan. Ano na yan? 4 na kagat. Hindi siya masyadong matamis. Lasang-lasa yung flavor ng avocado. Sabi mo, hindi po siya masyadong matamis. Maalat po siya. Charot lang, charot. Hindi po siya masyadong matamis. Wala akong panlasa. I think powder yung ginamit dito. Diba yung may mga powder na flavors? Oo. Pero ito, thick talaga. Malapot, makapal, masarap. Parang ayoko na. Nabusog na ako. Ang cute ng mga maliliit na marshmallows. Ang cute na maliliit. Cutie, nakakapatwitams, yung kanilang shake. Unti-unti na po ako nahihilo. Sa iba po magpapadala pa ng pagkain, kung alam po ninyong malaki at maramihan po yung serving ninyo, magpadala din po kayo ng amlodipine, Yung ganyan. ng captopril. Tsaka ready na ambulansya sa labas. Oo, sulit ito. Napakalaki ng serving nila. Kasi pang masa Yung isa pong ganito, 20 pesos lang po. Tapos yung bilao po ang 500. Yung bilao lang po dito yung bilao. Hindi, joke lang, joke. Joke lang. Pwede mo i-plastic lang ito.
kaya mo pa? Hindi, nahilo na ako eh. Mga kaibigan, nag-accept po ang Kusina de Pobre ng catering. Nag-accept po sila ng labada. At ng plancha at linis ng bahay. Kaya, at saka aplikante po abroad. Bongga, masarap. At sulit. For more information about Kusina de Pobre, maaari niyo po silang kontakin sa Wala na po yung papel, nakain na namin. Kain na namin. Natakpan ng tissue sa 0921-555-6999. O, diba? O, diva. Pwede niyo po silang hanapin sa Facebook, Kusina de Pobre. Nandun ang menu nila. Magreklamo po ulit ako sa shake, ang dami pong tape. Hindi kasi 'di ba sa delivery, kailangan nakatape para hindi gumagalaw at hindi matatapon. Ito. Saan ba? Ito muna nga iaangat mo. Ako na nga. Ikaw na nga. Tumulong po tayo sa mga nakatatanda. So may natira pa pong isa. Ipaparapol po namin to. Say mine po. Mine, burger and fries. Wow, nauukaling mo. Nakatingin na lang ako. Wow, na. Nakatingin na lang ako sa... Tagal makain. Ito noon, no? O, yan na. Ayan na, oh. Di ba paborito mo yan, avocado? Yes. Hindi po kami mapapahiya sa inyo. Kayo po mapapahiya sa amin. Exactly. Masarap siya. Sulit na sulit po. Kung i-scorean mo ng 1 to 10 ang pinadala sa atin ng Kusina de Pobre ngayon, Jay, what's your score? 10 na. 10? Bakit 10? Kasi kompleto na eh. Andito na yung shake, may fries pa, may burger. Pero pag kulang ng isa, nasa 9 lang. Ako, I'll give it a 10. Perfect score dahil talagang nagtali yung sa burger. Malaki yung bun, yung burger bun. Malaki din yung patty. And marami din yung vegetables and sauces sa loob. Even lahat. Tapos yung fries pa, hindi siya malata. Bagong mantika yung ginamit sa fries. 39 ang foods na included sa kanilang menu. Isa pa lang to. Meron pa tayong 38 na titirahin. Ito try din natin yung catering nila. Pwede doon magpalit siya ng baboy sa kanila. Gusto ko yan. Shoutout sa may-ari po nitong Kusina de Pobre yan. Hindi po namin alam yung pangalan nila. Sorry. Next time po pakipadala po yung may-ari po mismo. Para may-interview po namin. They're hoping to see us in person soon. Make sure po na pag nagpakita kayo sa amin, mas marami po dito yung dala ninyong pagkain. We're thankful. And we are blessed kasi Oo. may mga ganito tayo, lalong-lalo ng mga local na mga nagtitinda dito sa Olongapo na bibigyan namin ng pansin at makilala talaga sa masa ng tao, publiko. Yan. Sana nga lang hindi sila malugi sa kakabigay sa amin ng pagkain. Pero we really appreciate that. Pandemya ngayon. Pandemic ngayon. Lahat nagko-cost cutting. Lahat mahirap gumastos. Correct. Pero nagbibigay pa rin kayo. Maraming salamat po sa inyo. Diba? Tapos sasabayan pa ng mga DJ na ganito, diba? Ano pa mangyayari? Mga DJ na buraot. Harbatera at kung ano-ano pa. Ingay mo naman kumain. Full na po ako. Buso. So there you have it, mga palaka. Food review natin from Kusina de Pobre. It's 10/10. Correct. Maraming salamat sa pinadala po ng Kusina de Pobre. Ang burger with fries and Drinks. shakes. Shakes, Ayan. yeah. Thank you so much, Kusina de Pobre. Tagumpay. Tagumpay! Bye! O, diba?